Excited na ba kayo lumipat dito sa Miles Kids Bulacan pero napakatagal ng turnover nyo? Or nasabi sa inyo na ganitong date yung unit turnover nyo pero nagkaroon na naman tayo ng adjustment. At pwede ding nagbabala kayong kumuha ng unit dito pero natatakot kayo dahil napakadami palang issues. Ito yung mga bagay na na-experience lang halos lahat ng kumuha ng unit dito sa Amaya. Hindi natin alam kung bakit ba napakatagal ng unit turnover kahit tapos na tayo magbayad ng ating mga down payment. Oh, and sa mga bagong turnover units, bakit napakadaming issues eh supposedly brand new yung nakuha nating bahay and pipirahan na lang natin dapat ito. Huwag kayong mag-alala dahil kasama lahat yan sa mga pag-uusapan natin dito sa video na ito. Nice. Hi, I'm Ping and nagpapatulog pa lang ng baby si Abby. So, ako muna ulit. Okay. Bali, short background tungkol sa amin, nakuha namin yung unit namin last February 23, 2024. Pero supposedly, for some reasons, nadelay rin yung unit turnover na. So actually, we have more than 6 months na experience dito sa unit namin sa Amaya. And I think more than enough na ito para makapagbigay kami ng review namin and honest opinion tungkol sa unit namin. So parang job interview lang. Nung kumuha kami ng bahay dito, sobrang saya namin kasi another chapter na ng buhay namin na magkakaroon kami ng sarili namin bahay. And take note, hindi lahat ng tao is nabibigyan ng opportunity na magkaroon ng sariling bahay. So pagbukas ng bagong chapter ng buhay namin na ito is akala namin all rainbows and butterflies na. So hindi pala butterflies, wala pala siyang butter, so literal na flies lang. As in literal na madaming bahay. Well, at least in our experience, no? Pero pwedeng sa iba, walang lang. Pero yung mga kasama ko dito sa Sector 4A, witness sila dito, especially yung mga nakamove in na. For today, pag-uusapan natin yung mga sumusunod. Common complaints, frequently asked questions, and yung actual experience and actions namin regarding dito sa mga frequently asked questions na pag-uusapan natin. Dahil ang video na to is about sa honest review namin, magbibigay lang kami ng disclaimer. Yung mga i-discuss namin is based sa personal experience namin, and based din sa mga experience ng ibang unit owners na nakausap namin. Dahil dyan, umpisahan na natin. So, una sa agenda natin is yung common complaints. So, sa common complaints, meron kaming tatlong nilista dito. So, una is yung turnover delays. Ito guys, napakadaming magagalit dito and currently, madami nang nagagalit ngayon. Kasi kapag nag-avail ka ng bahay dito, bibigyan kanila ng estimate kung gaano katagal yung terms ng down payment mo and kung gaano katagal bago mo makuha yung unit turnover nyo. Pero malamang sa malamang is hindi ito nasusunod. Kung unit owner ka at na-experience mo ito ngayon, isa ka na sa mga nagagalit yan. Later, sasagutin natin itong question na to based sa experience namin. And para sa mga naghihintay ng unit turnover dyan, kung hindi nyo pa napapanood yung ginawa naming video about sa actual unit turnover namin, click nyo yung link sa taas para magkaroon kayo ng idea kung paano yung unit turnover process. Pangalawa sa common complaints natin is yung defects and damages ng unit mo. So after ng sakit ng ulo mo sa delay ng unit turnover, dadagdagan natin yung iniisip mo kasi hindi pa dyan natatapos yung sakit ng ulo natin. So kapag nakuha mo ng unit mo, ang kailangan mong gawin is mag-inspect ka mabuti. Kasi kailangan mong mahanap kung asan ba yung defects and damages ng unit mo. Pero ang wish ko sa inyo is sana wala kayong may experience na ganun, no? At kung meron man, sana very minor lang. At kung wala ka pang idea kung ano ba yung dapat mong i-check sa unit mo, baka makatulong sa inyo yung ginawa naming video about sa mga chinek namin sa unit namin and kung ano yung mga naging sira. So meron ulit link dyan sa taas, no? So i-click nyo na lang para mapanood nyo. So last sa list ng common complaints natin is yung electric and water connection. So ito guys, isa pang pampasakit ng ulo. So kung ready ka nang tumira sa unit mo, pero yung unit mo ay hindi pa talaga ready. Kasi paano nga ba naman ito magiging ready? Eh wala pa tayong kuryente at tubig dito. Then kung mag-a-apply ka naman is grabe, napakatagal naman ng process. At kung hindi mo pa alam kung ano ba yung process ng pag-apply ng electric and water connection natin, pwede niyong panoorin yung ginawa naming video para mabigyan kayo ng idea kung paano ba yung process natin dito. So check na lang yung link dito sa taas, pero bago nyo panoorin yun, tapusin nyo muna itong video natin. So guys, ayan yung top 3 complaints dito based sa aming experience and sa mga narinig namin sa ibang mga unit owners. Pero para sa mga viewers natin na turned over na yung units, pwede nyo akong tulungan sa comment sections kung ano ba yung mga complaints nyo bukod dun sa tatlong diniscuss natin. Okay, so pupunta tayo sa pangalawa sa agenda natin, which is yung facts. Ang ibig sabihin nun is frequently asked questions or yung FAQs. Una sa katanungan is bakit delay ang turnover ng units? So ito yung question na napakadami nagtatanong. Eh kasi naman, nagbigay ng estimated turnover date si developer. Siyempre tayong mga buyers is aabangan natin yan kasi napakalaking investment ito sa atin, no? Well, at least para sa akin. Kaya kapag na-delay yung unit turnover nyo is grabe, kukulutan sabi yung mga dugo ninyo. Pero bakit nga ba? So, napakadaming reasons kung bakit na-delay ang turnover, no? Pero based sa experience namin, bibigyan muna namin kayo ng dalawa.
So, napakalaking factor dito is yung mga contractors na nakuha ni developer natin. So, ang gumagawa ng mga bahay natin dito is hindi naman talaga si Amaya or si Ayala. So, yung gumagawa nito is yung mga nakuha nilang third-party contractors para mag-construct ng mga units natin. So, una sa reason is either meron tayong mga construction issues. So, ano-ano ba yung mga construction issues ito? Bigyan namin kayo ng tatlo. So, meron tayong una is shortage ng material. So, pwedeng hindi pa sila agad nakakabili ng materials based sa project plan kaya tayo nagkakaroon ng mga delays. Pangalawa is yung labor issues. So, pwedeng mabagal silang gumawa or meron tayong mga absent na tao kaya nagkakaroon tayo ng delay sa ating construction. So, ayun nga, no? Parang excuses. Pero, sabi ko nga, madaming factors kung bakit tayo nagkakaroon ng delay sa ating unit turnovers. Pangatlo is yung delaying ng construction. So, as in, dinidelay talaga yung pag-construct ng ating mga bahay. So, bakit ba ito nangyayari? Pwede kasing ang bayad sa mga taong to is arawan, no? So, ang ginagawa nila is pinapahaba nila yung timeline ng paggawa nila ng project para mas mahaba yung time na employed sila at mas mahaba yung time na sumasahod sila. So, ayun. Pero, hindi naman sure na ito talagang reason, no? So, isa lang ito sa mga factors na pwedeng nangyayari kaya tayo nagkakaroon ng delay ng unit turnover. So, pangalawa naman sa reason, aside sa construction issues, is yung permits and documentation. Ito naman is kay developer side. So, pwedeng meron tayong mga regulatory documents na kailangan i-process ni developer, pero hindi ito agad nagagawa. For example, meron tayong mga building permits, occupancy certificates, and etc. So, kasama na rin dito yung mga documents na kailangan nilang ipanotarize, no? And yung as-built plan na wala pa rin sa amin hanggang ngayon. And pwede din ito yung mga palitan ng documents between bank and yung ating developer. So sa amin, na-delay din kami ng unit turnover. So originally, natapos yung aming down payment last April 2023. Tapos dapat turnover na sana siya. Pero ang nangyari is yung naging unit turnover date namin is naging February 23, 2024. So hindi ko nasasabihin kung gaano kadami yung naging adjustments. Pero ayun. So almost 1 year yung ating naging delay. Pero ano bang ginawa namin nun? So kami ni Avi, tinanggap na lang namin kasi unang-una, hindi naman namin ito control mo. So ang ginawa namin is, dinefer namin yung home loan sa banko. Pero bakit nga ba? Kasi ang primary reason namin is, ayaw namin magbayad ng monthly amortization tapos hindi pa naman namin napapakinabangan yung bahay. Ang masakit dun is, bayad na si Amaya dun sa home loan mo, tapos ikaw hindi mo pa naamoy yung bagong pintura sa unit mo. Yung iba iniisip na ipasok na natin agad sa bank para ma-prioritize yung ating turnover. Well, may logic naman, no? Pero on the other side, pwede ang iniisip nila is, well, buy na tayo sa unit na to, no? So, pwedeng gulaan na natin yung iba para kumita pa tayo. Disclaimer lang, ha? Sabi ko, pwedeng ganun, pero it doesn't mean na ganun talaga yung nangyayari. So, it's up to you kung ano yung iisipin ninyo. Bali, ang control lang namin is yung action namin na pwede kami mag-follow up sa customer service. So, on our part, nagre-reply naman sila agad, no? At medyo na-fast track naman yung unit turnover namin nung nag-follow up kami via email. So, sa iba, hindi ko alam kung bakit matagal or hindi kayo nire-reply ni customer service. Possible na hindi pa talaga ready yung mga units ninyo. Siguro, swerte lang kami kasi nung sinabing 100% completed na yung unit namin is 100% talagang completed na siya. Pero alam nyo ba na kahit 100% completed na yung unit nyo is hindi pa talaga siya nato-turnover kagad. So sa experience namin, nasabihan kami noong October 2023 na completed ang unit namin. So expectation namin is within 2023, nato-turnover na yung unit. Pero ang nangyari is, umabot pa siya ng February 2024. Kaya expect the worst and habaan nyo pa yung pasensya nyo. Siguro optimistic lang kami ni Abby. Ang tinitignan namin is yung good things out of the bad situation. Wow, English. So instead na ma-stress kami, dinivert na lang namin yung mental issues namin sa ibang bagay. So napakadaming reasons, no? Siguro gagawin na lang namin ng in-depth video yung mga reasons na to kung bakit nagkakaroon tayo ng delay sa unit turnover. Kaya move on na tayo sa next. Pangalawa sa FAQ natin is paano kung may sira yung unit natin. So may iba dyan magkasabi, no? Teka, di ba bago yung unit nyo, bakit may sira kagad? Ang reason na nakikita ko is dahil outsourced yung unit, malamang is meron silang target na completion date para matapos yung unit na to within a certain period of time. So ang objective lang nila contractors natin is matapos lang yung mga unit na to based dun sa schedule na napag-agreehan nila ni developer. So para sa mga kumuha ng unit dito sa Amaya, dyan papasok yung ating warranty. Pero para ma-avail nyo itong warranty na to is kailangan nyo mag-check mabuti sa mga units ninyo. Kasi once na nag-lapse na yung warranty na to is hindi na siya pwedeng ipasok at hindi nyo na ito mapapagawa ng libre. So sa mga taga-Amaya, ano ang gagawin natin kapag meron tayong defects and damages dito sa unit natin? So una is pupunta tayo sa admin office at kakausapin natin si Miss Angie
para makahingi tayo ng action form. So sa case namin, during unit turnover, hindi na talaga kami nakapag-check ng unit. Sobrang excited namin, gusto na lang namin tanggapin agad yung unit regardless kung meron ba itong sira. So kahit nag-walk around kami sa unit, hindi na talaga namin nakita kung meron tayong defects and damages dito sa unit. Pero aside sa unit turnover checklist natin, ang pinaka-effective na way para malaman nyo kung merong defects and damages sa unit nyo is tumira na kayo kagad. So kami, ang ginagawa namin is nagpupunta kami every weekend. So nagpupunta kami dito sa unit para bumisita at lasapin yung bagong bahay nyo. At unti-unti nakikita namin kung ano yung mga defects and damages dito. So na-mention namin na meron kaming ginawang video tungkol dito, no? So i-check nyo na lang yun para makita nyo yung mga dapat i-check at yung mga naging sira sa unit namin tapos kung paano siya inayos. Check nyo, baka mamaya meron tayong mga similar issues, no? Okay? So pangatlo sa FAQ natin is paano ba mag-apply ng electric at water connection dito? Itong application ng utilities is hindi naman siya super complicated, no? For electricity, meron kayong dalawang option. Una is pwedeng si Amaya yung maglakad para sa inyo or pwedeng kayo mismo yung maglalakad ng application nyo sa Meralco. Kami, dahil hindi naman kami super nagmamadali, ang ginawa namin is in-apply namin ito sa Amaya kasi sabi sa amin is at least 1 month bago kayo makabitan ng kuryente. So dumating 3 months wala pa din. And habang naghihintay kami ng electric connection, nakisuyo muna kami sa admin at kay Sir Jonathan na makabitan kami ng temporary connection. So sa water application naman, very straightforward lang ito, no? As long nakumpleto ka ng requirements, mabilis lang yung process nyo. Ang problema is paano mo makukuha yung kumpletong requirements. So medyo madami requirements na kailangan mula kay developer na napakatagal bago mo makuha. And also meron din tayong mga kailangan documents mula sa barangay, no? So para sa mga viewers natin na mag-apply pa lang, so be ready sa paglakad-lakad. So kami, ang ginawa namin, pinalakad namin kay Amaya yung application namin ng Meralco. So last week ng February yun, no? So ang nangyari is nakabitan kami ng kuryente July na. So yun nga, napakatagal na. So sa water naman is kami na mismo yung naglakad. So ayun, pahirapan talaga sa paglakad at kailangan nyo ng mahabang pasensya. Ang tip namin is kung nagmamadali kayo makabitan ng kuryente, kayo na mismo yung mag-apply sa Meralco para alam nyo yung status ng application niyo. And para naman sa water application natin, ang tip namin sa inyo is i-gather nyo lahat ng kailangan na documents, no? Tapos ang pinaka-importante is tipagan nyo. Tipagan nyo mag-follow up sa admin. So ayun yung application ng water. Pero ang pinakamahirap dito is yung paghihintay na makabitan tayo ng utilities. Parang kami, inabot kami ng 4 to 5 months bago kami nakabitan ng tubig at kuryente. Kaya para sa mga lilipat dito sa Amaya, after ng unit turnover nyo, i-manage yung expectations nyo kasi matagal talaga. Ang hapas sa frequently asked questions natin is, bumabaha ba dyan sa Amaya? Quick answer is, hindi po. Pero kung andito ka at sobrang lakas ng bagyo, make sure na nakapag-imbak ka ng madaming pagkain at inumin dyan sa inyong mga bahay. Kasi malamang mahihirapan kayong lumabas kasi kahit hindi binabaha dito sa Amaya, yung paligid natin is binabaha. Bali kami, ang ginagawa namin is, kapag nagpupunta kami sa unit namin, bumibili na kami ng mga kailangan namin. Depende kung gaano kami katagal mag-stay dito sa bahay. Kasi medyo tamad kami maglabas-labas at malayo din yung bilihan, no? So prefer namin na mag-relax na lang. Kaya ang tip namin sa inyo is bumili na kayo ng madami para hindi na kayo labas ng labas. Pero kung mahilig naman kayo lumabas ng lumabas, edi lumabas kayo. Panglima, at last sa FAQ natin is malapit lang ba ito sa Metro Manila? Isa ito sa pinaka-importanting factor sa pag-consider ng mga buyers. Kasi madami-dami din kami dito sa Amaya na ang work is nasa Metro Manila. Pero kung naka-work from home kayo, di sana all. Pero kung kagaya namin kayo na ang work ay nasa Metro Manila at on-site kayo, sama-sama tayong umalis ng maaga dito sa Amaya at umuwi na dito. Pero to answer your question kung gaano siya kalapit or kalayo, sabi ni Google Map, from Amaya to Balintawak exit is meron tayong approximately 24.5 kilometers kung Tambubong exit ang dadaanan. Yan ay kung via LX. Pero kung magmamotor kayo, is most likely ang daan nyo is sa May MacArthur. Ang distance ng Monumento Circle hanggang Amaya ay about 25.9 kilometers. So ang lusot nito is sa May Philippine Arena na, no? Well, hindi naman siya sobrang layo, no? Pero magkakatalo tayo dito sa volume ng traffic. So kami, dahil nag-work kami sa Metro Manila, ang plano namin is magkukotse kami everyday, papasok at pauwi. So good luck sa transportation expense natin.
Kung may 4 wheels kayo, suggest namin is yun na lang ang gamitin nyo para na din sa safety ninyo. Pero kung solo naman kayong pumapasok, try din nyo yung public transportation natin. So meron tayong point-to-point bus. And para sa in-depth details ng ruta natin from Metro Manila to Amaya and vice versa, pwede nyo panoorin yung video na ginawa namin tungkol dito. So click nyo yung link dyan sa may bandang taas. So na-discuss namin dito yung iba't ibang ruta kung gagamit ka ng private sasakyan at kung ano yung mga pwede nyo sasakyan using public transportation. At dahil umabot ka sa part ng video na to, siguro naman is nakarelate ka sa topic natin today. If gusto nyo pa ng more topics about sa Amaya Escapes Bulacan, nasa tamang channel kayo dahil taga dito kami. And most likely yung mga gagawin namin contents is madadamay si Amaya. Kaya i-click nyo yung like, subscribe, and yung notification bell para maging updated kayo sa mga future video uploads namin. Bali, napag-usapan na natin yung common complaints and yung mga frequently asked questions dito sa Amaya. Meron din ba kayong same complaints and questions dito sa mga na-discuss namin? Bali, lahat ng na-discuss namin dito is based sa experience namin and based sa mga first-hand information na nakuha namin. And kung meron pa kaming hindi na-discuss dito sa video na to, please comment down below para ma-inform yung mga viewers natin. As always, nagpapasalamat kami sa lahat na nanood ng mga videos namin, especially yung mga nagtapos hanggang sa dulo. Ang advice namin sa lahat ng mga viewers namin na naghihintay ng unit turnover is magbaon tayo ng mahabang pasensya. Kasi hindi natin alam kung kailan ba talaga yung magiging unit turnover date natin. Well, everything happens for a reason naman, no? And kung ano man yung mga plans natin, for sure, mas better yung plans ni God para sa atin. Bali, napag-usapan na natin yung review and actual experience namin dito sa Amaya. And dahil may isa topic yung delay sa unit turnover, maganda siguro kung magagawa namin ito ng video para mapag-usapan natin yung iba't ibang factors kung bakit tayo nagkakaroon ng unit delays. Kaya para mapanood ito, dapat na-click nyo na yung like, subscribe, and notification bell para updated kayo sa mga future video uploads namin. Okay, at kung tapos na, see you on the next video. Bye!